handheld stabilizer. Finally, dumating na rin yung order ko online ng Crane M2 at sa halagang 1,548 RMB ay may libre na siyang extension stick. So tara na, bubuksan na natin at titingnan natin ang laman kung ano yung mga kasamang mga accessories. Kaya ko pinili yung Crane M2 dahil magaan siya, less than 500 grams lang yung weight. At pwede siya sa DSLR camera, up to 720 grams. Pwede sa sports camera at pwede rin sa mga smartphones. Ang kagandahan nito ay mayroon siyang 6 na mode na preset. By the way, makikita nyo yung full specification ng Crane M2 sa iba kong video. So, tatanggalin lang natin yung balot para makita na natin yung mga laman. Ito na yung box enclosure niya. So, isa siyang matibay na styrofoam box. Matibay na matibay. Pwede sa laglagan. Makikita nyo maliit lang yung box. Mas maliit pa siya sa 10.8 ko na tablet. Kaya maganda kasyang-kasya sa bag nyo. Open natin yung box. Makikita natin sa loob yung pinaka gimbal unit. Tapos sa side makikita natin to yung quick release plate. Dito nilalagay yung cameras. So yung mahaba na slot para sa DSLR camera, meron less. At yung maiksi yung mobile phone or sports camera or maliit na camera. Tapos ito yung screw. Ito yung ini-screw sa later on pag kinabit yung mobile phone holder doon sa quick release plate. Ito naman yung wrist strap. Pwede natin ikabit sa dulo ng gimbal unit. Tapos ito naman, ito silica gel. Tabi nyo lang para ilagay nyo lang later on. Tapos ito yun naman yung mobile phone holder. So dalawa yan ang butas para sa 1/4 inch na screw. Usually ginagamit ko yung pinakagitna para ma-balance ko pag medyo mabigat yung mobile phone. Tapos ito yung USB cable. Type C siya. So ginagamit siya pang charge at pwede rin siya pang update ng firmware. Tapos ito yung pinaka mini tripod niya. Plastic siya pero matibay siya. Yan, nakakabit yung 1/4 inch. So ang dugtong diyan sa ating gimbal mismo para maitayo natin ng maayos at mabalanse. Ito na yung pinaka main unit. So medyo hindi naman masyadong mabigat, less than 500 grams lang naman siya pagkasama yung ating mini tripod. Kaya saka maiksi siya pag hindi nakakabit yung mini tripod. So kasyang-kasya pag kahit ilagay niyo sa bulsa pwede. At saka matibay naman siya kaya yung hindi siya gawa sa plastic kundi parang aluminum na matibay eh. Sa gilid meron ditong 1/4 inch na butas. Kung gusto mo mag-extend later on para lagayan ng ilaw or kaya microphone, pwede mong ikabit dito.
Ito naman yung lock ng roll access ng stabilizer. Ito naman yung user manual niya. So, buksan natin at titingnan. So, usually, pag dito ko binili sa China, most likely, puro Chinese siya. So, ito nga, Chinese nga lahat. Kaya, yun, di ko rin mapapakinabangan. Pero, anyway, nandun naman lahat sa YouTube ang mga tutorials at sa website nila. So, pwede mo lang i-check din doon ang English version. Open na natin yung unit. Make sure lang na naka-unlock yung roll, pan, and tilt access para hindi siya mag-sleep mode. Pag open mo, yung pinaka-default mode niya is PF. So, ito yung power. Ito yung side menu button. Tapos, ito yung focus. Tapos, ito naman yung USB Type-C na port. Yung trigger button dito sa likod, same function lang ito sa menu button sa harap. Pero, pwede mo siyang pang-reset. Or, pwede rin siyang selfie mode. Pindutin mo lang sa 3 times para umikot yung camera paharap sa iyo. Ang red button, ito naman yung photo and video recording. Tapos ito yung joystick para i-change yung menu. Press mo lang yung M button para sa pag-change ng mode. So from PF, L, POB, L. Pero kung gusto mo pumunta sa Go mode, pindutin mo ng twice. O pwede gusto mo pumunta sa Vortex mode, pindutin mo ulit ng twice. So yun lang, pabalik-balik lang yan sa 6 modes. Ang menu sa side, ito naman yung setting ng gimbal. So pwede mong iset dito yung motor strength. So, may low, medium, and high. Pwede ka dito mag-connect ng Wi-Fi, setting ng Wi-Fi mo. Tapos, pwede mo rin may mga preset ka. 5 preset yan. Wala ngayon. So, pwede mong iset dyan hanggang 5. Gamitin mo lang yung joystick pang change. So, yung joystick, pwede mong i-reverse yung movement niya. So, yun lang. Tapos yung about para makita mo yung version ng firmware. So, dyan na lang muna. Yung details ng bawat mode ay gagawa natin ng video later on.